sa mga backfighters. Tama, traiduran ang topic natin today. Ang mga taong pekeng-peke ang ipinapakita sa iyo. Mga taong ibang-iba ang ipinapakita kasama ang sinasabi sa tunay na ginagawa at sinasabi kapag nakatalikod ka. Iniiba ang sinasabi. Iniiba ang ginagawa. Ang mga taong tumigil nang makipag-usap sa iyo, siya namang simula na pag-usapan ka sa likod mo. Sa English, once they stop talking to you, they start talking about you. Ganyan sila ka-traitor, ganyan sila ka-peke. Kaya, mag-ingat sa mga tao ito. Kung magkwento yung mga yan, akala mo sila ang bida, sila ang ape, sila ang argabyado, sila ang biktima. Pati mga nangyari at nakita ng iba, gagamitin ng mga tao ito as part of their story. Ikaw naman, paniwala kasi may emosyong kasama, may padramang kasama, may paiyak-iyak pang nalalaman. Minsan, parang totoo talaga na parang pinipigilan pa nila ang mga iyak nila. Kunwari, yun namang kausap, awang-awa, magsisimula na ang galit ng kausap niya doon sa taong kinukwento ng mga traitor. Kasi nga, parang totoo, parang talagang siya ang bida at lahat inaapi siya. Kung tatanungin mo naman, ano ang nagawa mo sa kanilang matinding kasalanan, wala namang masabi. Tama, wala kang kasalanan sa kanila. Wala kang ginagawang masama. They just enjoy the attention. They love it. Masayang-masaya sila. Ganyan naman talaga ang gawain ng mga tao. Ganyan, gagalitin ka, aasarin ka, at kapag naabot mo na ang galit mo, nasa dulo ka na talaga at naabot mo na ang end ng pasensya mo, sasabog ka na. At kapag nagwala ka na, yun na, ikaw na ang pinakamasamang tao sa mundo. Bakit? Dahil ikaw itong nagwawala at siya itong tahimik lang. Nung hinarap mo, parang maamot lupa na parang di makapasag tunggan. Again siya itong relax at ikaw itong nagwawala. Sa senaryo na ganyan, ikaw na ngayon ang masamang tao. Ikaw ngayon ang parang guilty. Siya ngayon ang mukhang ginawan mo ng masama. Ang problema, ang bilis mo mag-react na high blood ka. Kaya ka nagwala. Mahirap, pero gawin mo ang magpaka-relax. Mahirap, huwag pansinin. Pero, huwag mong pansinin. Ganun talaga ang dapat sa mga ganyan. Huwag mong bigyan ng meaning ang mga ginagawa nila. Basta, gusto lang nilang gawin yun. Eto, sana tumanim sa utak mo ang sasabihin. Kapag minura kita ng ibang salita, baka matawa ka lang. Pero kapag minura kita ng tagal, magagalit ka na, aalma ka na, magwawala ka na. Pero nung ginamit ko ibang salita, wala lang. Meaning, tayo lang talaga ang nagbibigay ng meaning sa mga salita ng mga tao ito. Huwag alalahanin ang mga backfighters na yan. Busy sila sa paghahanap ng mga mali natin sa buhay. Pero, kung titingnan nila ang